Exploring Toronto. Kain kami. Kumusta man na yun, kakabagyan? Kumusta na kayo? Eh, nag-request silang Tagalog o English gamit mo. Para ano, maintindihan daw ng marami. I can't speak. So, you can speak English. We try. So, nag-order kami sa Popeyes ng Like chicken. Canadian. Try to No rice today. be a Canadian. Ito ang lunch namin. Kain muna bago mamasyal dito. Sa tinagal-tagal dito, ngayon lang ako nakapunta dito. Biscuit. Oh, chicken. Daming tao rin. Uy! Masyadong langin. Pasensya na natakot yan pag ano, ilipit nila namin mag-Tagalog. Pag mag-English naman, Lalo na. very hard. Naninigas ang dila. Lagi mastikaan na. Kaya lumaglag to mga Coleslaw. Parang uulan. Dapagruran sa dito. Ayun. Coco, come here. Nope. Yummy. Skin. Chicken skin. Yummy. Sana. Malalamitin naman kuwama ito. Hindi maalata mo wag mo. Nabakiran na yun. Maglakad-lakad. Ay, nabakiran. Bundok. Kanang mag-Ilocano. Tagalog o kaya English. Request nila. Paano, naintindihan ng marami daw. Rubber shoes sana ako. Nakakilos na lang ako maglakad-lakad. Kasi may nakapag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 p
Ay, paakyat kain na. Kain na pagakyat.
nagaan dyan. Pero, Pero itong daanan. oh, dyan lang. Dyan sa kabila. O, sige po. Itong diretso na to. Oh, tapos gagawin natin. Yun yung may dalawang rainbow na yun. O, sige po. Thank you po. Kanina pa ako naliligaw. Ay, para akong kukuha ng ano, sip. Malungay. Ay, naku. Ayos pa naman ako. Shortcut kami papunta sa fountain. Ano ba dito? Oh, parang buka. Ito, ito. Look at this one, flowers. Look at it. Wild flowers. Yan, nasa Buringal na kami. Yung mga wild flowers. Yan, nasa Parasiles Mountain Province. Yan, nasa gubat na kami, oh. Kagubatan. Yan, mga wild flowers. Ay, kung saan ako kasi ginahan. Sukalan, kaya po. Nanay-nay. Kung nagmaya mata, relaxing. Placard ni daw sa view park ako. Gaganda mga flowers. Bilit. Asan? Ano? Sitak. Bilit balay. Picture mo. Ala, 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 ala. Balas Exhibition, exhibition. Balas daw. Ang ganda ng kulay, oh. Yellow, yellow. See? Tapos parang ano, papait pero hindi. Bulaklak ng ganda.
Ganda. Opo, nagmayata. Ay, Nagunga ka ha? Nagadunga ganso. Ay na tayo. Gis. Gigis. Kidney. Yan, uwihan na. Gagabi na. Makulimlim na ang paligid. Ang uulan na.